madam. Makapong problema sa kong pamilya asin po gabos kami yaon sa imo magsusuporta dahil gusto mi man po na ito po mga dai na abot ng mga pagbuhay. Aram ko pong matataba po kami. Ma'am, pasensya na po. Talagang yaon po kami. Dakula po kaming pamilya. Talagang yaon po kami. Sa palengke ng Pakul, Naga City. Ayan po sa Sunday market ngayon. Ito si ang isa kong kaibigan, si Madam Rita. O, akalain mo yun, Madam Rita. Yan, yun po yung nagdi-deliver sa mga baybay at sa mga tindahan ng mga tinapay. Ayan, dito sa Pakul, Naga City. Ngayon, interviewin natin siya para sa ating survey kung sino ang mga gusto ng mga sambayanan sa pagkapangulo ng Pilipinas ngayong taong 2022. Ayan, Madam Rita, sino po ba yung gusto mong maging presidente ng... Sino pa? Walang iba. President Leni Robredo. Yan po ang sagot sa atin ng ating kaibigan, si Madam Vice President Leni Robredo na gusto niya maging presidente ng Pilipinas. Bakit naman po kaya gusto mong maging presidente si Ma'am Leni Robredo? Para maaraman na bako lang lalaki ang dapat presidente. Ang maging presidente dapat palaban kahit babae. Yun. Ang gusto mong sabihin niya po, gusto niya maging pwede na daw ngayon isingit natin yung babae, yung lakas ng babae sa pamamagitan ni Ma'am Leni Robredo bilang Pangulo ng Pilipinas. Ayan. Tapos, Lakas kababayan. oo, ayan isa siya sa member ng Lakas Kababaihan. Ayan, ipakita natin kung hanggang saan ang galing ng babae para maipaglaban ang karapatan ng mga Pilipino at mabago ang sitwasyon ng bansa natin sa bansa ng Pilipinas. Ayan. Ano pa? Umaga, nandito po tayo sa palengke ng Pakul, Naga City. Ayan. Ito po yung maganda kong katabi. Ayan. Ito po yung maganda kong katabi, si Ate Chit. Yun, kilalang Chit dito sa amin. Ayan, ang ganda niya. Pag walang sinasabi ko sa inyo. Ayan, tatanungin natin siya kung sino yung gusto niyang maging presidente ng Pilipinas. Sino kaya ang gusto niyang maging presidente ng Pilipinas? Si Leni Robredo. Bakit kaya si Madam Leni Robredo ang gusto mong maging Pangulo ng Pilipinas, Ate Chit? Para mabago naman ang ating Ano? ang ano dito sa atin. Sa Ayan, kaya gusto niya si Madam Leni Robredo, yan ang ating vice presidente na maging Pangulo ng Pilipinas. Yan, sinusuporta talaga ng mga Bicolano ang ating manok na si Madam Leni Robredo para po siya ang manalo ngayong susunod na halalan sa 2022 sapagkat si Madam ay maraming plano para sa ating bansa. Ayan, Ate Chit, kung sakaling nanonood ngayon si Ma'am Leni Robredo, anong sasabihin mo sa kanya? ano kaya? Mag-wish ka. Ano yung mga kailangan ng tulad nating mga nagtitinda sa palengke? Ano kaya? Kailangan puhunan. Oo. Siyempre, una-una po Una, kailangan puhunan po ng mga nagtitinda sa palengke kasi siyempre nasa laylayan, sabi nga ni Ma'am Leni, nasa laylayan tayo yung mga tindera, yung mga bindor. Robredo. Bakit po? Para sa iyo. Para sa iyo, yung para sa iyo. Gusto ko kasi para mabago naman ang Pilipinas kasi puro na lang... Hello, Diyos pa rin hapon po sa inyo ka, boss. Umaga, nandito po tayo sa palengke ng Pakul, Naga City. Ayan. Ito po yung maganda kong katabi. Ayan. Ito po yung maganda kong katabi, si Ate Chit. Yun, kilalang Chit dito sa amin. Ayan, Ang ganda niya. Pag walang sinasabi ko sa inyo. Ayan, tatanungin natin siya kung sino yung gusto niyang maging presidente ng Pilipinas. Sino kaya ang gusto niyang maging presidente ng Pilipinas? Si Leni Robredo. Bakit kaya si Madam Leni Robredo ang gusto mong maging Pangulo ng Pilipinas, Ate Chit? Para mabago naman ang ating Ano? ang ano dito sa atin. Ayan, kaya gusto niya si Madam Leni Robredo, yan ang ating vice presidente na maging Pangulo ng Pilipinas. Yan, sinusuporta talaga ng mga Bicolano ang ating manok na si Madam Leni Robredo para po siya ang manalo ngayong susunod na halalan sa 2022 sapagkat si Madam ay maraming plano para sa ating bansa. Ayan,
At Chichit, kung sakali nga nanonood ngayon si Ma'am Leni Robredo, anong sasabihin mo sa kanya? Ano kaya? Mag-wish ka. Ano yung mga kailangan ng tulad nating mga nagtitinda sa palengke? Ano kaya? Kailangan puhunan. Oo. Siyempre, una-una po Una, kailangan puhunan. puhunan po ng mga nagtitinda sa palengke kasi siyempre nasa laylayan, sabi nga ni Ma'am Lenny. Yan, nasa laylayan tayo yung mga tindera, yung mga isang vendor po ng tuyo ngayon. Nandito tayo ulit. Ayan, tatanungin natin. Anong nga pong pangalan mo? Rosalina. Yan, si Ate Rosalina. Ayan, nagtitinda po siya ng masasarap na tuyo. Saan po galing yung tuyo mo, ate? Pasakaw po asin kalabangga. Galing nga Pasakaw at Kalabanga, yung kanyang mga tindang tuyo. Ayan. Parati po tayong bumibili sa kanya. Ngayon, tatanungin po natin siya kung sino kaya yung ang gusto niyang maging presidente ngayong 2022 ng Pilipinas. Para sa kuya, madam, dyan po ako pilini. Dahil dahil pa po siya nagbabalak na magpresidente. Talagang yaon na ako. Kada po po yung nakatabang sa po. Dahil gusto ko man talaga may presidente kita sa Pilipinas na Bicolano, makapuso, mapagbigay. Kasi sa gabos na mga kailangan ng mga katius. Yaon po. Ayan, ano po natin, damang-dama natin yung suporta ni Ate kay Ma'am Leni Robredo sapagkat daw ay may mabuting puso at parati siyang natutulungan nito. Ano pong mga naitulong sa iyo ni Vice Leni Robredo ngayon sa iyo, ate? Sa totoo lang po, kambuhay pa po si Agom niya. Side vendor po ako sa market. Nagianan po ako pag-squatter dahil siya, tatao siya mag-ano po sa mga katariusan. Asin sa lalo na po ngunyang kay Lene, nagproblema ako sa pamilya ko. Pagdulog ko, asin po, maski sa opisina niya. Yaon po siya. Madami pa lang naitulong kahit si Sir Jesse Robredo sa kanya, sa pamilya niya. Kasi po daw nagtitinda siya noon sa market ay magaan. Magaan yung kanyang, kahit nasa, ang tawag nga doon ate, sidewalk, side vendor lang ay talagang naiintindihan yung mga kailangan nila bilang mga vendor. Yung dapat naman na talaga ay suportahan natin yung mga nagtitinda sapagkat yun po ang kinukuhaan nila ng kabuhayan. Yan. Kung sana malaman ng mga nanunungkulan sa gobyerno na kailangan din na bigyan ng pansin yung mga nagtitinda, yung mga vendor sapagkat doon po sila kumukuha ng mga pangangailangan nila araw-araw. Yan. Yung pangbuhay nila sa pamilya. Paano po kung marami pa kayong batas na gagawin sa mga vendor? Saan sila magtitinda? Siyempre, di ba dapat po doon sa maraming mga tao, di ba? Dapat intindihin nila yung mga nararamdaman ng isang vendor. Ano po ate? Kung nakikinig po ngayon si Ma'am Leni Robredo, ano po ang masasabi mo sa kanya? Madam, makapong problema sa kong pamilya, asin po gabos kami yaon sa imo. Magsusuporta dahil gusto may man po na ito po mga dai na abot ng mga pagbuhay. Aram ko pong matataba po kami. Ma'am, pasensya na po. Talagang yaon po kami. Dakula po kaming pamilya. Talagang yaon po kami magsusuporta sa imo. Bako man po sa nagtabang sa pag-ano po, talagang aram na namamati mi po talagang suporta mo po ang Pilipinas. Ayan, isang napakagandang mensahe para sa iyo. Ma'am Leni Robredo, huwag ka pong mawala ng pag-asa dahil lahat ng mga Bicolano ay nakasuporta po sa iyo. Ayan, maraming salamat sa iyo, ate. At sana po ay matupad yung wish mo ngayong 2022. Ayan, maraming salamat po. At sana po maraming binta yung tuyo at para naman ay madagdagan yung kita mo ngayong araw na ito. Ayan, thank you so much. Salamat po. Sa palengke ng Pakul, Naga City. Ayan po sa Sunday market ngayon. Ito ang isa kong kaibigan. Si Madam Rita. Kalain mo yun, Madam Rita. Yan, yun po yung nagdi-deliver sa mga baybay at sa mga tindahan ng mga tinapay. Ayan, dito sa Pakul, Naga City. Ngayon, interviewin natin siya para sa ating survey kung sino ang mga gusto ng mga sambayanan sa pagkapangulo ng Pilipinas ngayong taong 2022. Ayan, Madam Rita, sino po ba yung gusto mong maging presidente ng... Sino pa? Walang iba.
President Leni Robredo. Yan po ang sagot sa atin ng ating kaibigan si Madam Vice President Leni Robredo na gusto niya maging presidente ng Pilipinas. Bakit naman po kaya gusto mong maging presidente si Ma'am Leni Robredo? Para maaraman na bako lang lalaki ang dapat presidente. Ang maging presidente dapat palaban kahit babae. Ang gusto mong sabihin niya po, gusto niya maging pwede na daw ngayon isingit natin yung babae, yung lakas ng babae sa pamamagitan ni Ma'am Leni Robredo sa bilang Pangulo ng Pilipinas. Ayan. Tapos, Lakas kababayan. oo, ayan o, isa siya sa member ng Lakas Kababaihan. Ayan, ipakita natin kung hanggang saan ang galing ng babae para maipaglaban ang karapatan ng mga Pilipino at mabago ang sitwasyon ng bansa natin sa bansa ng Pilipinas. Ayan. Ano pa po yung kung sakaling nanonood si Ma'am Leni Robredo, ano po yung gusto mong mensahe para sa kanya? Ang gusto ko po, maging siya ang manalo sa buong Pilipinas ng presidente. Kasi una sa lahat, siya ay Bicolano. Siya ang dapat na tutulungan ng mga Bicolano. Bukod pa, sa buong bansa, siya pa rin ang walang ibang Madam President Leni Robredo. Ayun, oh. Ayan, Ma'am Leni Robredo, yan, isa pong supporter po ninyo. Si Charita ng Pacol, Naga City. Ayan po. Sana po ikaw yung manalo bilang presidente ng Pilipinas para naman daw po ay mabago ang sitwasyon ng ating bansa at maipakita yung lakas ng babae bilang presidente ng Pilipinas. Ayan, maraming salamat sa iyo, Madam Rita. Ayan, thank you so much.